Good day mga kastudyo. Hello po sa inyong lahat. Kami po ay nandito ngayon sa Harold's Hotel at nasa labas na po kami ng aming room. Ayan po. Excited po kaming pumasok dahil first time po kaming mag-check-in sa executive suite po. Ayan, tara, pasukin na po natin to. Yan. Ang galing po ni Sax. Tara. Ayan. Ito po ang room namin mga kastudyo. No, later we. Yan, dito po yung dining area. Ito po yung table. Ayan, meron din po sila ditong wine bar. Pwede dito lagyan ng wine. Tsaka meron silang electric kettle. May mga glass. Tsaka ito. Lalagyan ito ng ice cubes. Tsaka ano meron dito na? Oh, ayan. Wow, what's that? It's a ref. It's the... Ang cute po ng ref. Dito po siya sa ilalim. Yan, water lang po yung laman niya ngayon. Yan, dito. Mga cabinets. Yan, dito naman tayo sa living room. Dito may... Yan, dito tayo. Wow! Wow, ganda dito sa ibaba pang... Yan po, kita po yung... Mom, may taxi. Mga buildings sa labas. Wow. Wow, grabe ang lalaki ng mga buildings dito, no? Wow, there's a skyscraper. Skyscraper? Yan, meron sila ditong sofa. Meron sila ditong painting. Ano kaya ito? Ano to na paint? Hindi natin alam. Meron silang dalawang lampshades. Yan, ito yung isa. Tsaka, dito yung TV nila. Wow. Yan, ang ganda dito, Vina. Uy, si Sax, kaya watch na siya TV. Yan. Doon tayo sa kwarto, tara. Yeah. Punta tayo doon. Oh. Sige. Wait, sa. Sabay tayo dito, Vin. Ikaw sa kabila. And then, naano pa? Wow! Oo. Yan, ito na po yung order. Ito na palang order natin mga ka-studio. Para mukbang. Yan, dumating na pala. Sir. Tingnan sa gilid para pag tapos yung pagkain. Sige. Balik niyo lang si Kanilang, sige, okay. Pwede ra. Grande ma? Oo, okay na, sir. Okay. Wow. Musta ang stay ni Reserve? Bago pa may abot sir, kailan ba yun? Para pa din. Gutom na, sir. Dito, ma'am. 2,466, ma'am. Asa mo gikan, ma'am? Cordoba rami sir, Cebu. Taga Cebu na ha. I see 3,000, ma'am. I'll be back na for your change, ma'am. Oo. Thank you so much. Thank you. Enjoy your lunch. Yan, wow, sarap. Grabe, daghan na itong order. Open natin to pa. Ito yung Open mo ngayon. Tandadadan! Wow. Puchero! Puchero. Sobrang init pa. Ang bango-bango. Okay, padayon taga-house tour mo. Yan, nag-order. House tour, di mo din house tour. Nag-order po kami ng pagkain kasi ginutom kami habang papunta kami dito. Kaya nag-order na lang kami doon sa baba. Yan. This is 51 square meter po na executive suite. Yes! First time namin to dito mag-check-in mga ka-studio. Grabe, sobrang ganda po. Times 2 po yung bahay namin. Sobrang laki. Let's see the bathroom, guys. Baby, wait. The hair off. Ayan pa. Makikita pa rin dito yung kuan. Yung labas. Yung city. Yung... Wow. There's a very big skyscraper. Where? Grabe ang lalaki ng mga buildings talaga dito, no? Ayan. Meron din diyang lampshade. Dalawa pa rin lampshade. Uy, gaan mga ka-studio, ang laki oh. Yes, ang laki. Wow, there's an elephant. Yan, jump ka dyan, V. Jump ka. Ang ganda ng bed nila. Yan. Now let's
Meron po silang TV dito sa kwarto mga ka-studio. Dalawa po yung TV namin dito. Ayan oh. Tsaka ito po yung lalagyan ng mga damit natin pang. Meron tayong dalawang bathtub. Yan. Yeah. Meron din po silang plancha. Wow! Pwede ta mamlansya dahil big. Eh, watay plancha to sa nina. Ayan. Mom, narang table sa pala. Meron din silang safe. Ayan, pang mayaman po talaga to kasi meron silang safety deposit box. Naku po. Tsaka ito, mga lalagyan ng damit. Ito. Wala pang laman, bi. Yan. Meron din pala flashlight sa baba, oh. In case of emergency. Oh, yes. It's not a Oh, ang flashlight. cute. It's a flashlight. There. What is that? Baka automatic lang yan siya. Hindi natin alam paano yan. Lagyan muna natin dyan. CR lang. Yan, dito tayo. Sige, buksan na. Dun-dun-dun-dun. Wow! There's a tub. Please turn on the lights, B. Yan, pang linis dito. Look at Wow. the tub. Wow, ang laki. Whoa! There's a tub there. Kasya tayong tatlo dito, be. Dito tayo maligo. Yan, meron din po sila ditong hair dryer pang. Tingnan mo Wow. pang. Yan, meron silang hair dryer. Ang cute. Gamay. Yan, meron ditong body lotion, bath gel, merong sabon, meron ding conditioner. Yan, ito para kung mag-toothbrush tayo. Meron silang shaving kit, pang kumpleto po sila. What? There's a what? Ayan, ito na yung shower room. Yan, There's dyan a kami. big shower and a small. Oh, tagsata. Yeah. Tagsata, meron sila ditong sabon, shampoo. Yan. Ang gara. Ang Ang ganda. ganda. Ano Grabe man yung sobrang- bawal nila. Ang linis. Tsaka meron sila ditong telephone. Siguro pag in case emergency, merong emergency pang no? Yan, nilagyan nila dito sa tabi ng... There's toilet paper. Yes! Yan, are you happy? Yes. Super happy? Yeah. So yan na po Papa. mga studio yung executive suit, no? Yes, sweet. So, Sanina. Yan na po lahat po na ituro po namin kayo sa rentahan namin po. Mga ilang araw lang po kami dito po. Dito kami mag-celebrate ng New New Year. Year! Yehey! Yan, antabayanan nyo po yan mga ka-studio. Kaya, kakain na po muna kami. Hanggang mamaya po. Bye-bye! Thank you pa.